Partner Mike, nasa linya na pala ng ating komunikasyon ngayon. Via Zoom, makakasama at makakausap natin ang Profesor ng Bayan, Professor Clarita Carlos, Professor, Professor pala. Good morning. Jade po ito at si Mike Abes sa Usaping Bayan. Maraming salamat po sa inyong oras. Morning, ma'am. Good morning po. Hi, good morning sa inyong dalawa, Mike and Jade. Kamusta na po kayo after election? Okay, Ayan, having so many interviews as usual. Yes. Yan ang gusto namin matawa kayo. Masaya si kayo. Professor. Professor, yan bakit po kayo masaya? Bakit kayo ba'y nakatulog kagabi? Kayo ba'y nabasa ba niyo yung draft report o draft list ng mga pwedeng manggabinete? Kaya masaya ka. Ano bang dating sa'yo? Diyos ko, Mike, nagulo yung buhay ko. Ano lang naman yan. Pero ganito, although draft lang naman ito, kayo ba'y kinonsulta dito? Kayo ba'y meron na bang tumawag sa inyo? Kayo ba, meron bang communication between company BBM at saka sa'yo bago lumabas itong draft na ito? Meron, pero confidential. Yun naman pala eh. Basta importante meron. Yun ang importante. Hindi na tayo magugulat. Meron palang communication. So, ito ngayon ang tanong. Total, inamin mo, nagkaroon ng communication eh. Anong dating sa'yo? Ito, kung sakali ba, tatanggapin mo na ba ito o paano ba? Ano ba sasagutin yan, Mike? Prof, kaya mo yan, Prof. Simpleng tanong lang yan. Simpleng tanong yan. Wala naman tayo sa debate eh. Wala naman tayo sa simpleng interview lang ito. Kasi guys, hindi ko marireveal yung content ng conversation. So, hintayin mo na lang sila yung mag-anak. Okay? Kung ano man yun. Pero, obviously na masaya ka talaga. Sa kung ano man yan, hindi offer na yan at saka usapan na yan, Professor. Mike, I'm very happy that as a scholar, my expertise has been recognized. But there are certain positions na I don't want to do kasi hindi ko area yun eh. Alam mo yun? Yes. So, anyway, marami pang proseso dyan na mangyayari. Pero sa tingin po ninyo, ito na, iba na natin muna sandali yan, Professor. Dito sa ginagawa, alam naman natin merong transition committee para nga sa kasalukuyang gobyerno at yung incoming government. Pagkatapos merong selection process para sa pagpili ng mga sensitibong posisyon. Alam mo na nasa 6 hanggang 8,000 posisyon ang mababakante after June 30. So ito yung pinupunuan, ito yung pinaghahandaan ng kampo ni BBM Sara. So anong tingin mo? Tama yung galawan? Tama yung pagsisimula? Yes, I am very glad to know that there is a search committee and they're really looking at the areas of expertise and competence of people who will be considered, lalo na yung magiging head ng mga very sensitive agencies. Hindi ka ba inuperan or naimbitahan, hindi yung posisyon na maging member ng selection committee or alam mo na, yung mga ganyang proseso? No, I haven't. In fact, wala akong kilala dun sa team ni President Marcos. I don't know anybody there. Yeah. Okay. Well, yung pong pagkakatalaga kay Mayor at incoming Vice President Sara Duterte Carpio as DepEd Secretary, anong tingin mo doon? That is a great appointment. I hope Vice President Sara will look into putting together TESA and CHED again under one regulatory framework, which is unity in education. Just one Department of Education, hindi tatlo. Ayaw kong sirain ang umaga mo pero gusto kong makuha yung reaksyon mo eh. Ano masasabi mo dun sa sinasabi ni Risa Ontiveros? Ano ba naman yan? Nag-uumpisa pa lang yung tao. Alam mo ba, Mike? Napakaraming secretaries of education who had nothing to do with education. Huwag na nating i-name sila, no? Magkalkal lang sila ng kasaysayan. Makikita nilang napakaraming, and,
What? Do you need 5 PhDs to head the Department of Education? No. You only need to know the environment within which your education is happening, di ba? Tsaka lawyer, si Mayor. So, hindi ko nga alam. Baka sabi ko nga, baka naman nagpapakilala lang itong senador na ito. Kaya, alam mo, kaya ko ito natalakay, mali yun eh. Mali yung kanyang ginawa. Bakit? Kasi sila yung senador. Dadaan sa commission na appointment ang lahat ng appointees na ito ng incoming president. Dito sila mag-ingay. Kaya nga dadaan sa siya, sasalain nila eh. Ito, announcement, drop pa lang. Kinukontra, yung sabihin, initial pa lang, kinukontra na eh. So, si Senador Antiveros nagmamadali masyado, Professor. Yeah, sobrang dami na ng cleavages sa ating society, Mike, no? Wag naman sanang ganito at bigyan sana ng alagwa. Itong bagong administrasyon, hindi pa nga nakakaupo yan, because there's still, hindi pa na-proclaim, no? Konting alagwa lang. Okay, bago ko ibigay kay partner ang ibang mga tanong, kagabi nabanggit na ulit, although nung pa binabanggit ni Pangulong Duterte, pero kagabi nabanggit na naman, tama, na yung issue ng party list, mukhang ayaw niya, sabi niya talagang dapat daw i-abolish na ito ng susunod na administration. Anong tingin mo, Professor? Nako, Mike, hindi ba sabi ko na in your past interviews, Yes. 10,000 times na ako nag-appear dyan sa committee hearing niyan telling them what party list is all about. They Yes. never listen. That is why the party list you have now is so bankrupt, no? Sana pag nag-shift tayo sa parliamentary system, ay magkaroon din tayo ng electoral reform so that we are going to really implement party list as it should be implemented in a proportional representation scheme. Unfortunately, Mike, kurtina yung nasa likod ko, hindi pisara. Hindi magsusulat-sulat ako dyan. Correct. Para i-explain yan. Yes. Anyway, abangan na namin yung explanation mo pag halimbawa nasa Malacanang ka na at yan kailangan ang madinig ni President, incoming President Bongbong Marcos, Professor. Sige. Okay, sandali lang po si partner, may mga tanong po sa inyo. Yes, Professor. Alam po ninyo, sa line-up po ngayon na nakikita natin sa pagkasenador ay talagang halos ata majority ay kalyado ni BBM at iilan lamang kung hindi po ako nagkakamali ang nasa oposisyon tulad nga po ni Senator Risa Hontiveros. Ano kaya pong mangyayari kung sakali man sa Senado? I think President Marcos will also have a super-majority in the upper chamber and in the lower chamber. Yes. And as I had articulated in your previous interviews, Jade, kung gusto nilang magkaroon ng constitutional reform, they can do that very, very quickly, constitute themselves into a constituent assembly. They have 17 drafts to work on already. By December, meron na silang isang draft. We have a referendum by 2023, and you have a new parliament in 2024. It can be done. So, ibig sabihin, Prof, talagang lahat ng mga napag-uusap, madali na lang. Yung tawag nga, UNITEAM yung pinaglalaban nila. So, lahat ng gusto nilang batas na ipatupad, madali na lang, hindi na ganun kahirap. Tulad ng sa panahon ngayon at mga nagdaang mga setup ng Senado. Indeed, and the best selling point of the parliamentary system is wala nang issue ng term limits, walang issue ng political dynasties, and your prime minister can go on and become prime minister until he dies maybe, for as long as he has the majority in the house, no? And yes, the best part there is yung campaign period na super haba at talagang nakakayamot na. Will only be 2 weeks. Diba? Well, dito naman po sa issue ng ilang mga presidential candidates na hanggang po ngayon ay nirerespeto po natin na hindi pa sila nagpahayag ng pagtanggap o itong pag-concede dahil nga sa nakikita nating resulta. Ano pong dating po sa inyo doon na Professor? Kasi nga, dahil nga hindi sila pag-concede, nagdudulot po ng mga kilos protesta. Yung ilang mga kababayan natin ay talagang lumalabas at nagpo-protesta. Well, alam mo, the fact na nag-participate sila sa election, alam nila yung rules of the game. The rules of the game declare that
whoever gets the highest number, whether it is a simple majority or an absolute majority, wins. At saka ako, naglamay ako nung the night after. I heard her very clearly. Robredo said, tinatanggap. I don't know, i-content analyze mo yung sinabi niya. She used the verb, tinatanggap. Okay. Hindi ba nag-concede na yon? No? At saka she herself said a few years ago na, pag talo ka, tanggapin mo. O bakit ngayon, parang iba na naman yung tono niya. Hindi naman po, you cannot change the election results by running in the streets. Tapos bibit-bitin mo yung madre mo at saka mga pare, and hindi ka pa papasok sa klase. Sino naman sinasaktan mo? Di sarili mo. Diba? Anong dapat gawin, Prof, para hindi pa siguro mas lalong lumala? Ilan sa mga kababayan natin na talagang nag-effort, nilalabas nila yung energy pa nila hanggang ngayon, talagang may pakita ang kanilang suporta sa kanilang kandidato. Tulad ng sabi mo, si VP Leni Robredo. Yeah, meron naman silang channels, Jade, kung talagang may sinasabi silang, natandaan mo si Marcos noon, kinwestiyon niya yung results ni Robredo. Di ba nag-file siya dun sa PET? Ganyan dapat. Meron naman channels for kung meron kang allegation ng fraud, di ba, na merong dayaan, etc. Pero nakita mo naman how quick the transmission of the results were. And even the former Commissioner Guanzon said that 99.9% ay talagang ang integrity ng mga machines cannot be denied. So, hindi ba sila bilib dong kay Guanzon, naka-alyansa din nila? Oo. Dito naman po sa issue ng press freedom, dahil usap-usapan din ito, Prof, na alam mo naman, sa mga nakaraang kampanya ni BBM, ilan nga sa mga reporters talagang ini-ignore. Prof, sa tingin ho ninyo, ano yung dating nito? Prof, ngayon kung sakali man si BBM ang magiging susunod na Pangulo ng bansa. Well, talagang nakakalungkot yan ng mga networks themselves. Talagang it was so plain for everybody. You don't need to have an IQ of 140 to know that certain networks and certain broadsheets really were, presenting the skewed in favor of one particular candidate. Diba, hindi naman tayo bobo not to discern that. Sana kayo sa what journalists about means, wala kayong kikilingan. Otherwise, ewan ko, siguro wag niya lang kanyang tawagin na newspaper, broadsheet, ewan ko kung anong tawag sa inyo. Kasi ang journalist kasi will present a whole array of news, Let everybody's voice be heard. Hindi pwedeng nakangiwi lahat ng news mo palagi. Hindi mo, Prof, hindi puro banat. Dapat magbalita ka naman ng magaganda sa isang tao, dahil hindi naman puro yan masama ang tungkol sa kanya. May mga mabubuti namang bagay tungkol sa kanya na dapat ding ibalita. Ganun po, Prof. Yes, ano ba yung operational definition nila ng balance reporting? Ang balance reporting ba, palagi mong siraan yung isang kandidato tapos palagi mong purihin yung isang kandidato? Hindi naman balance ang tawag dyan. May tawag dyan, but I'm sure hindi balance. Oo nga. Yes, oo. Totoo yan na Prof. At yun po ang paano na itong mga issues na talagang ibinabato nilang patuloy doon kay BBM, Prof, tulad ng mga itong ill-gotten wealth at marami pang ibang itong tax issue. Ano yan? Paano na mangyayari yan? I'm sure President Marcos has lawyers who will address the issue of ill-gotten wealth. Ang tagal-tagal ng issue yan at maraming na mga cases na na-resolve, Yung issue naman sa 21 years of President Marcos's regime, to repeat, let a group of scholars with no agenda in mind except to look at the data of 24 years really do the honest-to-goodness scientific investigation of 21 years of Marcos, Ang daming periods yan, First period ng na-election, 1965. The second period, na-election, 1969. And there is the martial law period. Hindi pwedeng isa lang ang sweeping description mo diyan.
At bagamat merong military and police atrocities, hindi pwedeng yan lang tututukan mo. What about foreign policy? What about energy? What about agriculture? What about bureaucratic reform? Ang dami pa ng mga presidential decrees ni Marcos, Ferdinand Marcos, na hanggang ngayon ay nasa ating mga batas, di ba? What does that tell you? That he really had planted so many changes in our political life. So let us open our minds to that. Hindi pwedeng 21 years of Marcos are just military atrocities. Granted na yun eh. That had been empirically grounded. Nabanggit mo, military, Prof, at isa nga sa mga ikinababahala din ng ilan, nung narinig nila na posibleng si Mayor Inday Sara nga ang mailalagay dyan sa Department of Education, alala nila bigla yung sinabi ni Mayor noon na mandatory military training. At sila nga, ay ilan nga, tulad ng tumatakbong Vice Presidente noon, ay talagang hindi pumapabor na talagang dyan si Mayor Sara mailagay dahil posibleng maipatupad yung mandatory military training. Ano po ang inyong masasabi doon? Siguro kasi mali yung labeling. Dapat kasi ang labeling doon, kasi yung kasaysayan ng ROTC is based on partial and general mobilization. Wala na yon, no? Ang dami na ng countries na wala silang armed forces, di ba? Kasi ang labanan ngayon sa cyberspace, you don't even need 190,000 AFP, to defend your country dahil talagang palulubugin tayo just through cyber terrorism. So dapat siguro i-relabel nila yon na citizenship training in terms of disaster management, yung mga rappelling, yung mga dealing with, handling emergency, parang EMTs ba, no? Yung sa dealing with disasters, yung ganon, dealing with climate change consequences. Yun ang training Protection of the environment. It is not military training per se. It is really training to confront an enemy, and the enemy is climate change, di ba? Isa din sa prinsipyo din ng training na yan, Prof, yung disiplina, lalo na sa mga kabataan ngayon. Di ba, naalala ko, may post ka, parang hinahamon mo yung ilan sa mga kabataan ngayon na may reaction dito sa resulta ng halalan. Yes, nakakalungkot talaga na yung mga kabataan na yan ay they just shoot off their mouths and wala silang nababasang aklat tungkol sa period na kanilang hinuhusgahan, no? Kayong mga kabataan, huwag kayong maghuhusga agad. Basahin nyo muna yung mga aklat, yung mga pagsusuliksik na ginawa ng mga scholars bago kayo mag-arrive at a conclusion. And yes, hindi lang naman kayo ang may karapatan na magsalita at maghusga sa ating gobyerno. Lahat tayo may karapatan. Pero dapat, we can defend our predicate, no? If we're just shooting off our mouths, nagpapakyut lang tayo, and we want to make noise na, walang katuturan. And you just shut up already, no? Pero alam mo, Prof, dapat ding sigurong maging responsable yung mga magulang sa kanilang mga anak. Bakit nagagawa ng mga kabataan ngayon yung mga ganyang bagay? Ay, naku, Jade, yung mga kabataan nga ngayon, dati noon, tingin lang ng tatay ko, natutunaw kaming parang kandila. Ngayon, sigawan mo yung mga bata na yan, hindi sumusunod. Nag-uumpisa yan sa edukasyon. 3 years old, 4 years old. Diyan pa lang ay turuan mo na kung ano ibig sabihin ng demokrasya. Kung ano ibig sabihin pag nagkaroon ng collision of ideas. Ideas lang naman Huwag mong bungguin yung tao, bungguin mo yung ideas niyan. Yan, i-inculcate mo yan. And for them to act decently, all the things that they really need to know, they would know when they are 3 years old. To be polite, to be respectful, to dress properly. Lahat naman yan tinuturo pa mula ng 3 years old ka papataas, di ba? Oo.
Well, Prof, talagang alam mo, abangan din natin lahat ng mga mangyayari at siguro i-congratulate kita kung sakali man na kayo po ay malagay sa gabinete ng BBM. Balik ko muna kay partner Mike para po sa mga pahabol na tanong. Gusto ko kasi... Yes, Jade. Siguro, if I am asked and appointed, I am going to serve because I want to be part of a better Philippines. Ayun. Oo. Ayun, Prof, ha? Ako meron ako itatanong sa'yo. Ikaw ang nagtanong nito, ibabalik ko sa'yo. Baka natatandaan ng taong bayan yung presidential debate at mga interview. So kung ikaw ay magiging membro ng gabinete at napakatindi pa ng department na pangahawakan mo. So ibig sabihin, mananatili tayo at napakahalaga talaga ng Quad sa Pilipinas. Engagement is the key, Mike. Yes. You cannot you cannot take sides, you know. You have to engage China, Russia, India, the US. You have to review the Mutual Defense Treaty because there's so many provisions therein which no longer work. The geopolitics is so tremendously changed, radically changed. And that is the reason why I like Bongbong Marcos. He challenged me when I talked about the spheres of influence. Yes, it should not happen anymore, but it is happening because people are carving their spheres of influence in our region. So I know that President Bongbong Marcos has the political savvy and the strategic thinking to really identify, the location of the Republic of the Philippines. To be the head of the DFA is just an implementing arm. If I become the secretary there, I have no business articulating foreign policy. It is President Bongbong Marcos, who will articulate foreign policy. Yes. Wow. So yun na yun. Dito lang ang SMNA at dito lang ang Usapin Bayan program na naging suki ka namin sa nakaraang mga panahon na at ngayon nasa likod nyo kami kung ano man po ang iyong final decision. Pero more or less, yung narinig ko sa'yo, parang isang hagdan na lang, isang apak na lang. Nandun ka na. Abangan natin yan. Abangan namin yan. Mike, actually, when people ask me about participating in the panel, sabi ko, alam mo, ang isip ko dyan, si Mike Abe talaga ang naglagay sa akin dyan. Kasi Mike, nobody knows me at SMNI. Ikaw lang may kilala sa akin. Yes. Thank you, ma'am. Thank you po. Sa totoo lang, thank you po. Hindi ba, at palagay ko ang nangyari ganito, tignan mo kung makukonfirm mo to. Yes. Hindi ba merong nagpaalis sa'yo sa panel? Siguro tinanong ka kung sino magre-replace sa'yo. Ako ang sinabi mo, hindi ba ganon? Kasi wala naman akong kilala dyan sa network ninyo. Oo nga. At mabuti, Professor, naalaala mo talaga. Sa totoo lang po, sa mga nakikinig, talagang matagal ko na pong ini-interview ito. Hindi ko siya nakikita ng personal. Matagal na actually. Kahit doon sa kabilang network pa ako nung araw, na-interview ko na ito. Dito, nung mapunta ko dito, ako yung unang nag-interview rito at nagpakilala sa kanya. Kaya proud naman ako, Professor, dahil mukhang malayo ang tinatahak at napupuntahan mo. At nandito lang ako, nandito lang kami sa likod mo, Professor. Salamat, Mike. Maraming salamat. Ngayon, sa ngayon, partner Mike, hindi lang ikaw, marami na. Sikat ka na po, Professor. Marami na nakakilala sa inyo. Lalo na ngayon. Magiging international pa kung sakasakala. Professor, thank you, Professor. salamat po ha. Napakaganda ng umaga ninyo ngayon at ng ating mga nakikinig at yung mga followers po ninyo. Sigurado yan. Salamat po sa inyo. Yeah, good morning, Mike and Jade. Good morning. Okay. Yan po si Professor Clarita Carlos, isang political analyst at marami tayong nalaman mula sa kanya, partner Mike. Para din para din yung nung mag-i-election na series yung survey, consistent yung survey, nagkatotoo. Ito parang gano'n drop pa lang. Pero parang papunta na kung sa magiging official. Abangan natin po yan. Ayaw natin pangunahan. Exclusive yan. Ayun ang maganda rito. Inamin niya nagkaroon ng pag-meeting sila, pag-uusap. So, nirespeto natin yan. Hindi naman natin pwedeng i-reveal yan. So, kung ano man po, congratulations and good luck. At panalo ang bayan sa kung ano man ang magiging desisyon ni Professor. Bago tayo mag-break, partner Mike, at okay, mamaya tanggap tayo ng mga live reports mula sa ating mga kapartners. Break lang muna tayo saglit. At anong oras na ba?